Hello! Shh! Ana? Pinuntahan niya ako dito sa taas. Nagpakita sa dress niya. What? I don't know. I didn't see that. Why are they laughing? Omdat als ze zo doet, moet ze wel jagen. Ah, that's why they're laughing. Ja. Anna, you and Mama are wearing pink. Hetzelfde. Toch? Ja. Yeah, that's mooi, eh? Pinadalhan ko po siya ng mga ano niya, yung pang painting niya, tapos yung pang drawing para hindi yun mabagot doon sa camping. Are you excited to see Oma and Opa? Yeah? And love, are you going to sleep there? You will sleep there? Mama will miss you. Love, Mama, be. Hi, titas. Hi, titas. Do we look alike? Oh, sorry. Ayun niya pong mapavideo. Alis na sila. Anna wil bossenbollen gaan. Say hello to Oma for me, okay? And Opa? Ja, hij wil, hè? Be careful. Dala sila ng boskabo. Wow! Doy, doy! Hindi ko alam ilang days yan mawawala yung batang yan dun sa lula matutulog. Bye! Love you! In the morning. And in the afternoon. Yan, bahay lang tayo. This is not a good way to lose weight. Nag-lose ako ng 2 kilo overnight. Kasi na, di ba, hindi ako kumakain na maayos. Tapos, diarrhea. Tapos, masakit yung tiyan ko. Masakit ang ulo. Ay, nako, ano ba naman yan? At yan, bahay lang tayo. Kain po ako, guys. Baka kain ako ng prutas. I-try ko kung pwede na akong kumain na hindi magsusuka. Yan, update. Kumain na po ako kanina ng breakfast ng bacon, tsaka toast, tsaka cucumber, and thankfully hindi ko na sinuka yung kinain ko. But, may ano pa din ako, may diarrhea pa din ako, guys. Kaya na umiinom ako ng electrolytes pa din. And then, syempre, palaging may tubig para hindi tayo manghina ba. And ngayon, magsasnack ako ng, ayan, may strawberries tayo dito. No? Mag-insert pala ako ng picture. Nag-send ng picture si Ruth doon sa camping. Nag-swimming na kaagad si Ana. Marami pong baon. Hindi ko nga alam na may baon pala siyang swimsuit doon. Kasi ako yung nag-transfer ng mga damit ni Ana. Kasi guys, ang lalagyan ni Ruth sana, yung bulseta, hindi ko alam anong tawag doon. Yung parang shopping bag na dumi-dumi ba? So, nilipat ko siya sa sa bag talaga ni Ana na pang school. So, ako yung naglipat ng mga damit. Hindi ko naman nakita yung swimsuit. Feeling ko yung nanay ni Ruth yung nagdala. May napak na silang damit ni Ana ba. Nanonood lang po ako ng ng mga shows, ng movies, ng videos. Tsaka kung ano-ano. Kasi, ayoko din namang, gusto ko sana maglinis na doon sa taas kasi hindi ko siya magawa-gawa. 2 days ago pa, dapat maglilinis ako doon. Pero hindi ko pa siya nagawa, guys. Ang daming mga buhok-buhok doon, mga alikabok. Kailangan ko siyang i-vacuum. Pero sabi ni Mr., wag ka munang maggalaw-galaw. Mag-rest ka muna para mabawi mo yung lakas mo ba. Kasi guys, kahit naglalakad-lakad ako dito, napapagod ako ba? Ano ba naman yan? And yung ko pa, kitang-kita nyo naman, yung dark circles ko around my eyes, yun pa din. Yun, but thankfully, wala na po akong lagnat.
ano na lang talaga, discomfort sa tiyan ko, tapos diarrhea, tapos medyo mahina pa din. And then yung muscle pain ko, hindi na siya masyadong, naririnig nyo ba guys? Ano yung tiyan ko? My tummy is rumbling right now. Nagalaganyan. Parang para kong gutom. Niyayakap po ako ni Ana kanina. Sabi niyo, Mama, I can hear your tummy. Cute. Yun guys, hindi po dito matutulog si Ana. So, mamimiss ko po siya. These days talaga na, mention ko ba sa previous vlog no, na clingy po ako kay Ana these days. Yung basta, hindi ko alam, hindi ko ma-explain. Pero, sobrang clingy ako kay Ana these days. And gusto ko talaga na sa paningin ko siya lagi. Pero yeah, she needs to go out din. She also wants to spend time with her oma and opa. So yun, sabi ko, mamimiss kita. Sabi niya, iiyak ka ba, mama? Cute yan eh. Kain na po muna ako ng snack. Nakakuha pala kami ni Ana ng isang bunga pa ng strawberry, late na bunga ba kasi hindi na season ng strawberry nga, 'di ba? Ito mga strawberry na ganito, mga nasa greenhouse ito eh. Tamis. I'm really glad guys na nakakain na po ako na hindi sinususuka kasi kahapon kahit konting kurot ng tinapay or kahit anong pagkain, after few minutes sinusuka ko po talaga. Sabi ni Ruth, oh, hindi na maganda yan, magpa-doktor na kaya tayo. Sabi ko, tingnan na lang natin, baka bukas okay na. Thankfully okay naman na ngayon, kaya nga lang may pa, diarrhea pa. Yan, hindi ko alam kung narinig nyo yun, pero yan tiyan ko, grabe talaga guys. Sana umuwi na si Ruth, para akong mababagot na ako dito sa bahay. Siguro pag hindi pa siya umuwi, doon na lang ako doon ako sa labas para mahanginan ako. Doon ako sa garden namin, upo-upo ako doon. Grabe yung tiyan ko guys, Guys, balikan ko na lang po kayo mamaya. Tapusin ko po muna ito. Hi ulit guys. Andito na po si Ruth. Nakauwi na ba? Pero lumabas ulit siya para kuhanan ako ng pagkain. Punta tayo dito sa labas. Okay. Yung aking mga kamatis guys. Ayan, mga bulaklak na. Ayan. In no time, makaka-harvest na tayo dito. Yan, para man ako ng hangin. Kalanghap ng hangin. Grabe Palagi na pong nagtatalon-talon dito si Ana sa trampoline niya. Yung ko pala, yung aking mga paprika dyan na tinransfer ko, diba, sa loob to dati. Yung auntie ni Ruth na pumunta dito, nag-dinner sila the other day dito. So, binigyan ko po siya ng paprika. Sabi ko, gusto mo ba ng paprika? Sabi niya, oh, that's good. So, binigyan ko siya. Kailangan ko na palang mag-wax kasi dami ko na. Kasi tubo na. Ano po ba kayo nag-wax? Po ba kayo or nag-shave? Ako, wax talaga ako. Pero, yung days na madalian na hindi ako makabili ng wax, ayun, nag-shave ako. Pero, personally, ayoko po talagang mag-shave kasi ang bilis tumubo ba. Tapos, grabe spiky ka agad. Unlike pag nag-wax ka ba, it takes muna ilang days before siya talaga tumubo, tapos finer yung pagtubo niya. For me lang baka iba naman sa iba ba. Yung nasa Cebu pa ako or Vietnam, regular po ako nagpapawax every 3 or 4 weeks kasi medyo thick yung aking hair. Kaya tinatry kong hindi ma-shave, pero last time madalian lang siya kaya wala akong choice, nag-shave na lang po ako. Kaya my god, parang spiky. Si nga pala si Ruth umuwi guys. Pag uwi ni Ruth, sabi niya, alam mo ba kung kailan uwi si Ana? Sabi ko, kailan? Tonight? Anong oras ihatid tonight? Sabi, tonight ka dyan. Ngayon Sabado? Huwebes pa daw ihatid si Ana. Sabi ko, hindi ko kaya Huwebes. Hindi ko kaya yan. Huwebes, ang tagal naman ng Huwebes. Ilang days naman. Diba? So, sabi ni Ruth, kung hindi mo talaga kaya, sabihan mo lang ako kasi pwede naman natin silang puntahan anytime doon sa camping kung pagkatapos ng work niya ba. So, yun, baka gawin namin yun.
wala po akong ganap today. Bahay lang tayo. And then, ayan, dito siguro ako kakain sa labas para may ano naman ako, may makita akong iba. Kasi nakaupo tsaka nakahiga lang ako doon sa sofa. Sakit ng likod tsaka sakit ng liig ko. Nanood pala ako. Saan naman yun? Nanood pala ako ng ng documentary ni Meghan Markle at ni Prince Harry. Maganda siya. Ang ganda pala ng bulaklak ng mga damo-damo na yun, guys. Damo siya, nakikita mo siya sa labas, pero nabili ko yan sa supermarket. Okay naman pala yung damo, kaso tumutubo sila na mahaba ba. Yan. Okay naman pa yung mga bulaklak niya. Yan, may pinapadry pala ako ditong beans. So, kasi tatanim ko sila. Lumabas na yung iba. Yung aming glass window dito, guys, kailangan na silang linisin. Hindi pa talaga ako nakaano ng time. May time naman, nakakalimutan ko din. Kailangan na itong linisan talaga. Kasi pag nasa loob ka, nakikita mo yung dumi ba. Pati doon sa front namin. Yun ang nananirot na pagkain. Tapos may shake ako dito. Diba? Okay pa din yung balaklak namin last time. The other day. Ganyan pa rin siya. Nilagyan ko ng sugar yung kanyang tubig para matagal daw, matagal siya mag-wither yung mga petals niya. Gayag life, oh. Ja, relax nou, hè? Childless, oh. Ja, voor a few days. Okay. Nanonood si Ruth ng Formula 1 qualification. Kain lang po muna kami. Babush. Baboes, moes, baboes. Alis na po si Ruth at kumain na din po ako. And hindi ko na din po tatagalin yung vlog na ito, no? Kasi wala namang ganap. Bahay lang ako. Nanonood ako ngayon ng yung documentary ni Prince Harry tsaka ni Meghan Markle. Malapit ko na siyang matapos. So, salamat po sa panonood. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Tuy. Bush, babush.